Good afternoon guys. Today, turuan ko kayo kung paano alisin yung malagitik na tunog sa makina ninyo. Okay. Kung pag umaandar yung makina nyo, may naririnig kayo na medyo maingay, malagitik. Okay, so probably nasa valve. Okay, valve clearance lang yung problema ng inyong makina. Okay. So may standard measurement ang valve clearance adjustment. Okay. Pero ang gagawin natin today, hindi natin susundin yung standard valve clearance kasi actually, as I have noticed, medyo maingay kasi yung standard valve clearance settings dito sa Toyota 4K engines. Okay, so gagawa ako ng sarili kong settings sa valve clearance. Okay, so ituturo ko sa inyo step by step kung paano ko gagawin. Okay. Okay guys, so before we proceed, papakita ko muna sa inyo na medyo maingay nga yung aking mga valves. Okay, so medyo malagitik siya pagka umaandar. Okay, paandarin ko lang yung makina. Maririnig nyo medyo malagitik siyang tumunog. Okay, so yan yung medyo annoying habang bumabiyahe tayo. Okay, so yan yung aalisin natin sa tutorial na to, yung tunog na yan. Okay, so hindi naman natin totally maaalis yan, pero mapapatahimik natin. Okay, so tuturuan ko kayo kung paano. Okay, para sa valve clearance adjustment, ang mga gagamitin natin, feeler gauge, okay, ratchet, and then 19mm socket. Okay, yung socket nakadepende yan kung anong size yung sakto para sa crankshaft pulley ninyo. Okay, so sa akin kasi sa 4K engine, 19mm socket ang kailangan, and then isang 14mm na combination wrench, and then 12mm, and then flat screwdriver. Okay, so first thing to do is bubuksan yung valve cover. Aalisin lahat ng nakaharang. Okay. Okay guys, ito yung valve natin, valve clearance na gagawan. Okay, nasa gitna yung valves. Okay, so 8 valve engine ito, Toyota 4K engine. Diyan tayo magkakaroon ng adjustment. So probably diyan kasi nagmumula yung ingay. Okay guys, sa tutorial na to, okay, every time kasi na magkakaroon ako ng valve clearance adjustment, kung matatandaan nyo yung ginawa kong valve clearance adjustment before, warm ang engine nung nag-adjust ako ng valve clearance. Okay, so warm engine lang yon. Okay, for this tutorial, ang i-advise ko, kailangan normal operating temperature. So painitin nyo yung makina hanggang sa maging normal yung temperature. Okay, ito normal operating temperature na yan. Okay, kailangan na lang, kaya ko na-adjust na normal operating temperature kasi habang umiinit ang makina, nag-expand ang bakal. Okay, so ang iniiwasan natin dyan, kung warm tayo mag-setup tapos maliit yung gagamitin nating size ng feeler gauge, manipis. Okay, may tendency na mag-expand pa yung valve, rocker arms, etc., yung mga bakal sa loob ng makina. Okay, so iniwasan nating tumukod. Okay, kasi pag tumukod magkakaroon ng singaw. Okay, so
Kaya ako ina-advise na normal operating temperature kayo mag-adjust, okay? Okay guys, so first procedure na gagawin natin, nilalagay natin sa top dead center ang piston number 1. Okay, andito yung piston number 1. Ito yung valve number 1 and number 2. Okay, so paano natin malalaman na naka top dead center ng piston number 1? Okay, so may timing mark sa pulley, crankshaft pulley doon. Okay, itatapat lang natin siya sa 0, yung timing mark na yon. And then guys nga pala, kailangan hindi lang siya basta dapat top dead center, kailangan top dead center compression stroke. Paano nyo malalaman kung naka top dead center compression stroke na ang piston number 1? Okay, so i-align ko muna yung crankshaft pulley natin. Yan. So naka top dead center na siya. Compression stroke. Okay, so paano ko nasabi? Okay, itong valves, itong push rod pala, pag pinihit niyan, ayan, both push rod ng intake at exhaust, ayan, gumagalaw. Okay, ayan, kita nyo gumagalaw. Okay, so ibig sabihin naka compression stroke na yung piston number 1 kasi ang naka exhaust stroke ay yung number 4. Bakit paano ko nasabing naka exhaust stroke yung number 4? Okay, ayan, hindi ko mapihit yung push rods. Okay, and then kung bubuksan nyo yung distributor, okay, tingnan nyo itong high tension wire na to, nakakonekta sa spark plug number 1. Okay, so dapat nakatutok dyan yung rotor. Okay, yun, nakatutok siya sa high tension wire papunta sa spark plug number 1. Okay, so magsisimula na tayo ng adjustment. Okay, guys, kung matatandaan nyo yung tutorial ko regarding dun sa valve clearance adjustment, may ginawa ako dun isang longer method tsaka isang shorter method o yung shortcut. Okay, so ang gagawin natin ngayon shortcut method. Okay, so isang diretso mag-a-adjust tayo. Since naka top dead center ang piston number 1 compression stroke, ang i-adjust natin is 1, 2, 3 and 5. Okay, so dyan tayo mag-a-adjust. Okay guys, so naka top dead center na ngayon, compression stroke yung ating piston number 1. Okay, so ang standard measurement for Toyota 4K engine, gasoline engine, is 0.20 mm for intake and 0.30 mm for exhaust. Pero for this tutorial, para maging matahimik siya, ang gagamitin natin instead of 0.20 is 0.18 mm. Okay, and then sa exhaust naman is instead of 0.30 mm, 0.25 mm ang gagamitin natin. Okay, sa Toyota 4K engine, ang pagkakasunod-sunod ng valves is exhaust, intake, intake, exhaust, exhaust, intake, intake, exhaust. Okay, so yung unang valve is exhaust, so 0.25 mm ang gagamitin natin. Okay,
Okay, so valve number 2 na tayo. Intake yan. So 0.18 mm ang gagamitin natin. Okay. So next, number 3 valve, intake ulit yan. 0.18 mm ulit. Okay. So yung number 4 lalagpasan natin kasi naka-top dead center compression stroke yung piston number 1. Okay, so yung number 4 valve, nakatukod yan. Okay, yung push rod hindi nyo magagalaw. Yung rocker arm hindi rin yan gumagalaw. Okay. So number 5 tayo. Exhaust yan. 0.25 mm. Okay. Okay, so tapos na tayo for the first 4 valves, yung number 1, 2, 3, and 5 na valve. Okay, so ikutin natin ngayon 360 degrees yung ating crankshaft pulley para yung number 4 piston naman ang siyang maging top dead center compression stroke. Okay. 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 Ayan. So naka-top dead center na. Compression stroke yung ating number 4 valve. Okay. So ayan. Tulad ng number 1 kanina. Napipihit natin yung push rod. Naalog natin yung mga rocker arm. Okay. So this time i-adjust naman natin yung number 4, 6, 7, and 8 valve. Okay. So number 4 valve. Exhaust yan. PCO 0.25 mm. Okay. Next, after 4, number 6. So intake. Okay, 0.18 mm ang gagamitin natin. Okay guys, remember kapag hihigpitan nyo na yung 12 mm nut, pigilan nyo maigi ng flat screwdriver yung adjuster na mapihit habang hinihigpitan nyo yung 12 mm nut. Okay. Okay. Next, second to the last tayo, number 7 valve. So intake ulit.
Ah, okay, last valve, number 8 exhaust. Okay, 0.25 millimeter. Okay. Pagkala mo lang. Okay, so tapos na tayo mag-adjust ng valves. Okay guys, sa adjustment ng valves, hindi yan isang beses nyo lang gagawin. Okay, so uulitin nyo yan 2 to 3 times hanggang sa ma-sure na hindi na nagbago yung valve clearance. Okay, every time na iikutin nyo yung pulley. Okay, so mga advice ko, mga 2 to 3 times kayong mag-a-adjust. Okay, sa tutorial na to hindi ko na ipapakita yon. Okay, para mapaikli yung tutorial. Okay, so at least na ipakita ko sa inyo yung procedure ng bago kong adjustment ng valve clearance. Okay, so papaanda rin na natin yan mamaya, and then titingnan natin kung naging matahimik ba siya ngayon sa bago niyang valve clearance settings. Okay. Okay guys, so yan na yung bagong tunog ng aking makina after ko siya ma-set sa panibagong valve clearance. Okay, so pakinggan nyo maigi ngayon yung tunog ng makina ko. Yan, okay, so nawala na yung sobrang lakas na lagitik kanina kumpara ngayon sa tunog nya. Although may mga tunog pa rin kayo maririnig, lalo na syempre cellphone recording, ito masyadong sensitive yung cellphone pagdating sa pagre-record. Ultimo yung maliit na tunog, okay, so naririnig nyo yung napakaliit na tunog na yun. Okay, lalo na syempre sa tunog ng makina. Pero sa personal, kung maririnig nyo, okay, actually ako masasabi ko talaga laki ng itinahimik niya. Okay, so hindi ko sinunod yung standard specification pagdating sa valve clearance adjustment itong Toyota 4K. Okay, pero minake sure ko pa rin na meron akong clearance sa bawat valve. Okay, so binawasan ko lang naman ng konti, kumbaga nilitan ko ng konti yung clearance ng bawat valve para medyo tumahimik yung aking makina. Okay. Ayan, so option nyo ngayon kung i-maintain ninyo yung standard valve clearance ng inyong makina or gagayahin nyo yung ginawa ko sa tutorial na to. Okay, so I hope may naitulong ako sa inyo regarding sa pagbabawas ng ingay, yung ticking sounds ng ating makina. Okay, so medyo annoying kasi yun, lalo na sa biyahe. Okay, medyo nakaka ano sa pandinig na medyo may lumalagitik sa iyong makina. Okay, so yun lang, maraming salamat.